Kano wah kabagyan. Nembag nga rabi tayo. Daun, jaya baba kami na yun. Nagagay sa kami ng taon. Bakit kami magagay sa kami? That's a new one. Is that Linya kayo, kasla itik nga sa sarunaw. Yo, Brian nga eh. Nagsapa man mo. Awapay ah. Nipisaw din, nipisaw, tinauli nga nagkara. Ginawa mo ni Luni kini-kuni. Tune aja dos. Lone $1. Awan trabaho ti Sabado Domingo. Sinisan mo natin eh. Nickel ba? Ha? Yan? Nickel type set. Si Penny. Kilala mo? 50. Hindi. 25. Oh? Really? Ano? Ako mga sawaag? Quarter mo dyan 25 cents ah. Baka dato magawagi skwilan. So to kagasa mo. No. Jun. Kuyang mo, sumang pagmate, asawa na. Sumang po siya. Alright, di bagana mo ni ko yung rining umay mo na nag-school. Yan. Di kami kanong mangan kapag yan. I-celebrate birthday to Ubeng. Balasang May. Spring ball. Sigan, pagaw man. Baka nakuha man nalami si Mantitindan na ako. The celebrate. Ano yung order mo? Spicy? Mint. Ah, yung kamay mo man bilis. Ito oh, masarap. Oh, yan ang sarap. Spring roll. So ba yan? Parang walang lasa yung buka nila. Parang walang lasa. Waman, kasi man, awan mo lang, kasi. Eh, naisaw-saw na yung damit ko. Pagpulot. Pakadan na lang. Kailan sa tawag ng sabi ng kwayan. Naisaw-saw. Nabibit siya pagkakitaan Jerry's. Hindi
Amy, naka $25 na black button. Naka-button, di na niya ma-open. Amy. $25 na alam. So, malawan live na. Ngayon, nagdawin. Kaya, 1 Celebra. Reels na. Nag-zoom naman, Papa. Isimpleng mag-ah. Ano na ba ito? Tok-totok? Close up na rin. Focus na rin. Mga kayo, may isa ka na. Nangagan na ito. Nangagan na sa minuwa. Ginagan na. Sa gablog po din. May matinidor, Papi. Natin to po, kasuksit. Kaya, hirap na nga ako din. Malapit ko na maubos yung pasta. Mukbang ni Papa niya. Gusto ko na naman. Ay, inom ko lang ng coke eh. Abag yan o. Mas. Siguro babasa lang yan. Ewan talaga naman ginagawas eh. Gusto ko na kung panood ng kumira. One challenge. Sorry. Sabi ng mamigan na kayo. Sharon Coneta. Hindi namin naubos, oh. Hindi pa nakalat. Take out. I take out. Kaya nagtutok naman. Antayon, bayadan sa dyan. Tayo, nagbayad din.
Yan, pas kami nga kan nanganin. Nagbaybayad na dyan, cashier. Nabsog ka na, hindi tao. Thank you. Ano? Pakadapit tip na, ngayon nag-tip. Ay, with tape. Shit eh. Dakil na. Di ma-jisit siya kung yung ulang bless sa supermarket sa atin eh. Nagsara na. Sarado na. Mas Sarado dan. Ha? Sarado. Lagyan na ng picture. Sog titolay. Awi din. Ay! Bagbaga ni Bless. Ay, bagbaga na.